Hello po, God bless all po sa mga nanonood dyan. Kaya po hindi mega shoutout po sa mga nanonood dyan. Mapagpalang gabi po sa inyong lahat. Nag-live lang muna po ako ng kahit saglit lang. Nag-healing water na po ako sa Facebook page ko na Tatakal Bularyo. Nyo po doon mapunta. Hanapin nyo lang po yung Tatakal Bularyo Apuandiel. Nag-healing water na po ako doon kanina ng 7 o'clock. Nandun na rin po yung mga panalangin para po sa lahat anumang uring sakit at karamdaman o spirit man, bati man o usog, anumang karamdaman sa mga taong may mga palipad hangin, nandun na po. Mapagpalang gabi po sa iyo po, Auntie. God bless din po sa inyo. Jonathan, mapagpalang gabi din sa iyo. At nandun na po ang lahat at maraming salamat po na 3,685 na po ito. Malapit na po ito sa 4,000 yung nag-subscribe sa akin. Alicia Ponte, good evening po Apo Andy, at sa lahat po ng nanonood gaya po ng nanonood po sa FB page mo Apo Andy. Maraming salamat din po at Alicia. Masaya na po ako dahil binigyan ako ng pahintulot ng Diyos na mag-healing water, kasi hindi ko rin, kahit gusto ko naman po mag-healing water sa Facebook page ko, wala namang basbas ng Diyos, hindi po yung magkakaroon ng visa. Alam nyo bang bago ko pinahintulutan ng Diyos mayroon to sabihin at pawang katotohanan lang naman ito. Yung Biyernes kahapon, ako'y katapos kong maggamot, ako'y nakaigip. Saglit lang. Hindi ko alam kung mga ilang may kalating oras na ba ako natutulog, wala pa. Biglang may bumabang makinang at sobrang liwanag. Pero tulog ang katawan lupa ko, gising ng spiritual ko. May umawak sa akin sa ulo ko, para kung may kuryente sa ulo, nag-aangatan yung buhok ko, tapos yung paa ko ay sobrang lamig. Tapos may dumating pasyente na galing San Miguel, Bulacan, at ito ay kukunin lang naman niya yung pangontra niya, at ito'y ginamot na to sa mga iba-ibang manggagamot, at ito'y kapasok yung mangkukulam sa kanya, at hanggang pinatay yung mangkukulam at hindi natanggal yung sakit. Bigla na lang akong nawala yung panlalamig ng katawan ko. Para akong naligo sa sarili kong pawis. Binigyan ako ng pahintulot ng Panginoon Kristo, kusa na lang ito nawala. Kahapon, hindi ko alam kung anong oras yun, mga 3 o 4 pa lang ng hapon, nakikita lang ako sa talaga totoo yun. Bigla talaga akong nilamig na hindi ko maintindihan. Hindi naman makatilala muna. Wala naman akong nararamdaman panlasa, ganun ba? Ngayon, pagkatapos kanina ng alas 6, biglang lumiwanag ang mata ko. Pagkatapos ko maggamot. Tapos sa araw na ito, nakaapat akong paggagamot. Yung iba kong paggagamot nandiyan na sa Facebook page ko. Hindi ako nasinid. Itong ginamot ko kanina ay tapos na yan, at saka meron pa akong ginamot kanina na bukas ko na lang i-upload. Nagpapasalamat ako sa inyo dahil sa maraming nagsusuporta sa akin at maraming tumatas ang viewers ko. Maraming salamat po at God bless po sa inyong lahat. Magpalain nawa kayo ng Panginoon Kristo. Kaya lang ako nag-live dahil nagpapasalamat ako dahil binigyan ako ng karunungan ng Pong Nazareno. Yung about sa mga nagtatanong sa akin dyan, ulitin ko, nasa iba na po ang kakayahan ng isang manggagamot at abilidad niya. Opo, isa lang po ang aming pinanggalingan ng kapangyarihan, pero hindi po kami lahat magkakaparehas ng kakayahan. Pero isa lang ang pinanggalingan. Depende na lang po yung kung i-improve ng isang manggagamot ang kanyang kakayahan. Kaya yung iba na babalikan o kaya ganon. Pero importante pa rin po talaga para sa akin bilang instrumento ng Diyos o alipin ng Diyos. Kailangan talaga matindi ang paniniwala mo sa Panginoon Kristo. Pangalawa, sa iyong sarili at sa taong magagamot sa iyo. At depende rin din po yung sa lahat ng lakas at biyaya ang pinagkakaroon ng Diyos. Ang importante lang naman makatulong na walang kapalit. Paggagamot sa mga tao sa spiritual. Ang importante rito, lagi tayong nananalig sa Diyos. Lagi natin isuko ang ating sarili sa Panginoon Kristo.
Huwag niyong isipin na hindi tayo pinakikinggan ng Diyos. Isipin niyo na lagi tayong mahal na mahal tayo ng Diyos. Hindi niya kagustuhan kung ano man nangyayari sa buhay natin. May plano siya kung bakit. At pagdating ng panahon, maunawaan niyo rin yan. Huwag lang tayo mawala ng pag-asa. Lagi lang po tayo magdasal. Kaya nga, sa paggagamot, maraming salamat. At maraming nagpupunta rito. Kahit pandemic, naka-4 akong paggagamot. Maraming salamat pa rin. At malawalhati silang tinatanggap sa lugar namin. At wala naman lockdown dito. Meron naman nakabantay lang talaga. Pero maraming salamat pa rin. Dahil nakatulong tayo na walang hinihintay na kapalit. At ginawa ko ang nararapat para gamutin ang mga tao. Kaya maraming salamat. At nagpapasalamat ako sa taga-Amerika, kay Sir Katikbak, kay Puchona, kay Sir Raul, kay Eduardo Adams, kay Christian, kay Jason, sa lahat, Hong Kong, Sarbantas, Saudi, maraming pasalamat. Taga Japan, Tugigaraw, Pangasinan, Nueva Ecija, Bulacan, Pampanga, at saka Malawakon, Pampanga. Iba-iba pang lugar sa Maynila, marami pa akong iba. Maraming salamat po sa iba sa pag-share nyo sa video namin at walang sawang nagpapagamot dito. Nakita nyo po yung sa Facebook page kong ginawa ko kanina. Minsan ginaganon ko po ang pasyente ko, minsan di ko na po pinapakita sa YouTube channel ko yun. Usa ko na po yung paggagamot na ganon. Pero maraming salamat dahil hindi ko naman po yung pinag-aralan. Ang paggagamot ay hindi naman po pinag-aaralan. Usa na lang ito'y pinagkakalob ng Diyos. Liban lang kung talagang tao o kamag-anak mo ay isang manggagamot at sinasalinan ka, tinuturuan ka. Sinabi ko nga sa inyo at marami nagtatanong sa akin about sa paggagamot na kung ilang taon na. Kalkulado ko nasa 15 pataas. Kasi ako nasa 30 ako yung binigyan ako ng karunungan ng Diyos. Mahirap maggamot pero masarap makatulong sa kapwa ng walang kapalit. Pero dadaan ka sa matinding pagsubok. Magkakaroon ka ng matinding pinsala sa katawan mo, pananakit ng ulo mo, halos hindi ka makahinga, magalaw, ano mang nangyayari sa spiritual. Lagi ka nagkakasakit, ano man nangyayari sa iyo. Yun lang po. At maraming salamat sa tulong at biyaya. Lagi po kayong manalig sa Panginoon Kristo at manampalataya. Huwag kayong mawala ng pag-asa dahil ang Diyos ay laging gumagabay sa atin. At sa mga nagtatanong sa akin sa iba kung paano pag-aalay, depende nga lang po yun sa pag-aalay kung ano man karamdaman ng pasyente, kung bakit po ito inalalayan. Pero pakiusap ko lang kung para sa akin, hindi nyo na po kailangan mag-alay na siguro sa isang kapre ano man maligno. Salamat sa ganun po. Apo dahil nag-aaral ako maggamot, sana madinig ng ating Panginoong Diyos Ama na makapangyarihan sa lahat. Walang problema yun, Jonathan. Kung nag-aaral ka maggamot, pakikinggan ka ng Diyos dahil alam ng Diyos na magagawa mo ang iyong tungkulin. Pero sabi ko nga sa iyo, dadaan ka sa matinding pagsubok. Pag ikaw ay nakakita ng liwanag habang natutulog at hinawakan ka nito, lalagnatin ka. Pagkatapos mo lagnatin, parang bibitak ang ulo mo. Tiisin mo dahil gusto mo. Pero alam mo naman ng Diyos ang kapangyarihan ibibigay sa iyo, hindi niya bibiglain dahil hindi mo ito kakayanin. Pero pag ito ay nalagpasan mo, unti-unti kang tumataas ang kapangyarihan mo. Pero nilalagnat ka pa rin kahit unti-unti. Katulad ko, nilagnat ako kahapon na hindi ko maintindihan. Pero kanina bago ako maggamot na galing Nueva Ecija, tagaktak naman yung pawis ko at naliligo ako ng sarili kong pawis.
Katulad yan. At dahil yung paggagamot, kung gusto nyo matuto, isuko nyo lang ang sarili nyo sa Diyos. Huwag kayo masyadong maging mataas sa inyo sarili. I-relax nyo lang yung isipan. Huwag masyadong judgmental. Hindi naman tayong perfectong tao. Huwag lang tayo magsasalita ng masama sa ating masyado sa kapwa. Matitinding sakit, mahirap na. Kaya mo yung mga taong nagsasalita sa'yo ng masama, ipagdasal mo sila. Huwag mo lang pagpapansinin niya. Pag walang judgmental, walang naninira sa'yo, hindi enjoy ang buhay. At hindi ka tumatanggap ng pagkakamali. Hayaan mo lang yan naninira sa inyo. Hayaan nyo lang yan. Hayaan nyo lang sila magsabi ng mga masasama. Bandang huli, papasahan din sila ng panangsukusto. Maniwala kayo sa akin. Apo-apuan din. Tatatako po yan sa sinabi mo. Tama yun. Basta't wag lang kayo sasaktan. Pagbuhatan ng mga kamay. Siyempre may patas tayo. Pwede nyo po sila isuplong. Pero hanggang nagsasalita lang sila, papayaan nyo lang sila. Habang ito'y tumatawag sa Diyos at nananalangin ka, nakikinig ang Panginoon Kristo. Hindi niya ito paintulutan na mayroong mangyari sa inyong masama. Ang paggagamot, masarap. Pero sinabi ko nga sa inyo, pag ang bata ang maggagamot, dadaan siya sa matinding pagsubok. Mahirap maggamot ang mga bata pa. Minsan, aatakihin ka ni Satanas. Ang paggagamot habang natutulog ka, babantayan ka ni Satanas. Pag ang batang ito ay hindi masyado nagpo-focus sa pagdarasal, umpisa lang naman niya, magpo-focus siya magdasal, ginagawa niyang biro ito, o hindi natin ito ginagawang biro, nasa kanya na yun. Kahit pulido ka pa magdasal, babantayan ka pa rin ni Satanas. Bibigyan ka pa rin niya ng sakit. Kailangan paglabanan mo to. Mas-shield ang katawan mo, lagi ka tumawag sa Diyos. Ang pagdarasal, hindi naman yan isang buwan, 6 na taon, 1 taon. Kung hindi habang buhay, habang ikaw ay nabubuhay. Talo mo pa niyang pari. Araw-araw ka nananalangin sa Diyos. Pero beses ka nananalangin sa isang araw. Maximum na yun. O 3 beses pwede isang araw. Pero 2 beses pwede na yun. Tapos pagdating ng mahal na araw, mag-ayuno kayo niya. May araw kayong hindi kakain, lalo pag Huwebes at Biyernes Santos. Kailangan tiisin mo. Kailangan kakain ka ng tinapay lang at tubig. Mag-ayuno kayo para lumakas ang spiritual. Hindi kayo pwedeng kumain. Sabado na kakain. Hanggang hindi nabubuhay ang Panginoon Kristo ng linggo, Lunes ka pa makakakain ng mga matatabang baboy o matatabang laman. Kaya ayuno. Dalag natin kayo niyan. Kaya sinasabi ko sa inyo, tinanong ko, sa totoo lang po ako, Andy, nakagamot na ako sa aking pamilya. Walang problema. Kahit din ako yung unang naggamot ako, ang una kong ginamot, kauna-unahan, ang aking kapatid. Sunod, ibang tao na. Walang problema yun. Kasi, hindi ka naman nila kilala maggamot. Basta gamot ka lang ng gamot, hayaan mo sila. Kung may magbigay sila, wala. Okay na yan. Basta nakatulog ka. Yan ang importante sa paggagamot. Huwag kayong mawala ng pag-asang matuto. Malay nyo kung sa itong dadating ng Panginoon Kristo. Yung mga pinag-aralan nyo sa paggagamot, sa Facebook, sa YouTube, pag binigyan kayo ng karunungan ng Diyos, hindi nyo na magagamit yan. Ako na nagsasabi sa inyo. May special na ibibigay sa inyo ng Diyos na kayo lang ang nakakalam. Siyempre, unang-unang Diyos. Dadaanin niya kayo sa panaginip. Napapansin nyo ako, hindi ako gumagamit ng mga Latin dahil yun ay special na binigay ng Diyos sa akin. Kung bakit ko napapaliyab ang isang papel o posporo kahit hindi ko na ito dinadasalan. Kahit hipang ko lang ito ng diretsuhan at wala na akong sasabihan. Dahil lang yung bibigay lalangisan na ito ng Diyos. Ang iyong katawan ay sobrang liwanag na. Hindi nyo rin niya magagamit. Maniwala kayo sa akin. Sinabi na sa akin yan ni Ella, pati ni Iya. Pag kayo ay hinawakan ng Ama sa langit, lahat ng pinag-aralan yung Latin sa yung pinanonood ay hindi mo magagamit yan. Kung hindi ang salita ng Diyos na ipinag-clove sa iyo at ang kanyang bibig ay bibig mo, ay nilangisan niya na ito. Wala sa inyong makakatalo. Kaya yung iba, okay lang yan kung may wero kang katulad ko, may anak ako.
ginagabayan ko siya sa paggagamot, kung gusto ko siya turuan, po pwede yun. Pero kung mag-aaral lang siya, tuturuan siya, nakakatakot yun. Hindi mo alam, mapapahamak ang tao. Kasi alam mo bakit? Hindi siya makakatulog sa sakit ng ulo niya. Lalamigin siya ng gusto. Kasi ang espiritu physical niya, walang selyo. Alam mo ba yung subong puting bato? Hindi naman yan nakikita eh. Kusa yan ang Diyos ang magsusubo sa inyo. Maaari lang yung ermitanyo, manggagamot na lolo mo, etc., tatay mo, sino pa siya. Pag isinalin niya to, lumabas kanyang bibig at kukunin niya to at isusubo niya sa yung bag siya mamatay. O pwede yun. Pero kung kusa ito, binibigay ito talaga ng Diyos, hindi mo to makikita. Wala namang batong puti sa may huwagang bato yun. Kakaiba yun. Hindi yung batong omo ha. Opo, Apo Andy. At ang Panginoong Diyos lamang nakakalam sa atin kung kailan tayo babasbasan ng Panginoon. Tama yun. Dahil ang Diyos ay kusa niya akong binasbasan. Hindi ko rin alam kung kailan niya ako binasbasan. Basta't binasbasan niya ako bago ako pumunta dito sa lugar ng Pampanga. At sinubuan niya ako ng bato na kakaiba. At talagang ibinuka niya ang bibig ko. At yung bigla ko nagising, akala ko merong bang ipis na laglag sa loob ng lalamunan ko. At sobrang init. Hanggang parang may bato dyan na uminit sa gitna ng dibdib ko. Hindi yun naman nalaglag yun dito sa puso mo. Dito yun nalalaglag. Mega shoutout Judith Vegas. Yan lang po. Marami kayong bagay na matututunan. Basta't maging matyaga lang kayo, kaya mainit. Kaya sinasabi ko sa inyo, ang batong ito ay hindi pinag-aaralan. Kusa ito binibigyan ng Diyos. Pag nakikita niya, nagiging tapat ang kanyang anak, ay may batukan itong puti. At ito, kahit demonyo, ay takot sa iyo. Kahit ang demonyo, hindi na siya magpapakita. Dahil ang batong ito ay puno ng liwanag. Dati nakikita mo sila, ngayon hindi na sila magpapakita. Magpakita man sila, malayo na. Hindi na sila makakatingin sa iyo dahil mapapaso sila. At matititik ng sense mo kung gaano sila kalayo at mararamdaman mo sila na kakaiba. Yun ang sinasabi ko. Ang batong ito ay kakaiba. Hindi ito galing sa mga matatanda. Maaari nga lang kung ito'y katulad ng anak ko at ibibigay ko sa kanya, po pwede yun. Pero kung kayo ay gusto nyo matuto, kusa yun ibibigay ng Diyos. Special na bato yun. Hindi yung karaniwang bato. Ang mga batong yun ay hindi yung karaniwan. Maputi pa yun sa bulak at kakaibang bato yun. Lang mapapayo sa inyo. Yung best. Ano po Andel, bakit po madalas kong napapanaginip? Hindi ako makalakad at parating masakit ang balakang ko. Kung panaginip lang po yan, ibig sabihin hindi po lahat ng panaginip ay totoo. Pwede po mangyari sa panahon na hindi ito ngayon o year 2020, 2023. O pwede nyo pong maghanda kayo, mag-exercise kayo, magnalangin kayo, maglakad kayo, at huwag kayo makakalimot sa pagdarasal. Panaginip minsan hindi po totoo. Ako nga nanaginip ako araw-araw. Araw-araw po ako naglalakbay. At huwag nyo lang po kalimutan mag-like ha. Sa 10 nanonood sa akin, pakipindot na lang po ang like. Maraming salamat po. At huwag nyo rin po kalimutan pumunta sa Facebook page natin na Tatak Albularyo. Nandun po yung Healing Water. Hindi na po ako nag-healing water dito sa YouTube channel. Doon na lang po. At doon po. Panaginip lang po. Tandaan nyo, ako nga, araw-araw ako nananaginip. Meron ako nanaginip na pumapatay sa akin. Kung ano-anong naririnig ko, may kakaiba. Hindi ko na sila pinagpapansin. Huwag ka lang, katutulog pa lang ng diwa mo, o kaya naliligo ka, naghugas ka ng plato, at parang may nag-plus sa yung isipan na hindi mo naman talaga iniisip. Nanonood ka ng TV, kumakain ka man, biglang nag-plus sa isipan mo, para talagang totoo. O sabihin natin totoo talaga yun. Yun ang mangyayari. Ibig sabihin yung pangitain. Mangyayari po yun. Minsan may panaginip po na kapipikit pa lang ng mata mo, bigla po nagpapalas siya. Pwede po yun mangyari. Yun lang po yun. Basta't lagi lang po tayo magdasal. Tandaan nyo, sinabi ko nga sa inyo,
Masarap tumulong sa kapwa, masarap maggamot. Dahil bakit? Sinabi ko naman sa inyo yung totoo. Dito lang ako nakakuha ng konting respeto sa tao. Dito lang ako nakakita ng konting respeto kaysa man ako magpunta. Maraming taong naniniwala bilang manggagamot ng Diyos. Kahit isa lang, masaya na ako. Napakasaya ko yun. At lagi akong tumatawag sa Diyos, nabigyan lagi ako ng lakas dahil siya naman ang nagpadala sa akin dito sa Pampanga. At naway lahat ng sakit na ginagamot ng Panginoon Kristo ay huwag dumako sa aking katawan, bagkus ito'y mawala. Bilang alipin ng Diyos at tinutusan ko rin ng mga anghel na pinagkaloob ng aking Panginoon Kristo at ang mga bato ko sa puso ko. Pero pa yung 3 bato sa aking katawan ang galing sa banahaw, nalilisi nila at sila magnetiko. Yan mga batong yan, hindi ko naman yan na kinuha. Pinapunta lang ako ng Diyos sa panaginip, parang totoo talaga, para siya pinapunta niya lang ako sa may inapakan ni Jesus. Pinalublob niya lang ako dun, tapos pakiramdam ko parang may tumusok sa puso ko. Pumunta lang ako ng kuweba, ganun din sa may Manawag. Meron akong nakita ko sila magnetiko na kumikinang. Kusa na lang yan, lumapit sa akin. Na tinihantay ako. Ang Diyos naman na magbibigay yan. Hindi naman, liban nga lang kung ang manggagamot ay lolo tatay mo, kaya isang manggagamot na pinili ka, tinakda. Yun lang yun. Kaya nga sinasabi ko sa inyo, lagi kayo maging handa pag gusto nyo matuto maggamot. Kasi hindi lahat ng oras ay lagi kang nakahanda. Kahit sa panaginip, tandaan nyo, minsan nandyan ang kalaban nyo, bibigyan niya kayo ng sakit, matitinding sakit. Lagi kayo manalig at manampalataya, lagi kayo magdasal, at huwag kayong mawala ng pag-asa, dahil ng Diyos ay mapaghimala. Lagi siyang mapaghimala at lagi siyang nakikinig at pinakikinggan niya ang ating panalangin. Kayo mawala ng pag-asa, tandaan nyo, lagi kayo tumawag sa Diyos. Masarap tumulong nang walang kapalit sa inyong kapwa at ihayag ang salita ng Diyos at huwag kayong mawala ng pag-asa. Pag may hinang loob mo at nakakaramdam ka ng takot, kumanta ka, tumawid ka at sabi mo sa Diyos ano pong dapat gawin. Son de la Cruz Jr. Mega shoutout. Tanong ko lang, kung sarado ang lahat ng pintuan ay bintana, tapos may malaking asong nagising itong lasing, pamangkin ni Mrs. Aswang ba? At bigla lang daw nawala ng tanong ko, kung sarado lahat ng pintuan at bintana, tapos may malaking asong nagising itong lasing na pamangkin ni Mrs. Aswang ba ito at bigla na lang nawala ng depende po yon, De La Cruz Jr. Depende po siya. Lahat po ng mga elements ay may nakatira po sa mga puno, sa labas po ng bahay. Kung lagi lasing, pwede po yung mga elemento, kapre, maligno, duwending pula. Ang duwending pula po ay masyadong pilyo, matapang po sila kaysa sa duwending itim. Naiinis sila. Depende din po yun. Kung may aswang po, maririnig nyo po siya, kakaiba po ang kanyang alulong. At pangalawa, may aswang pong umangat sa ere, maririnig po ang kanyang hagaspas ng kanyang pakpak, o kaya parang baboy damo. Pero kung may magano lang po yun, depende rin po yun. Minsan, mahirap sabihin sa tao na alisin ang kanilang bisyo dahil kahit ako, marami akong ginagamit na ganyan. Sabihin, bawasan lang po. Kasi kung sasabihin nyo alisin yan, hindi nila maalis yan. Ako na nagsasabi sa inyo. Hanggang hindi pa sila napipinsala na mas matindi, hindi yan nila alisin. Depende lang po yon. Mayroong mga maligno talaga. Depende. Aswang, pwede po yung baboy damo. May naririnig kayo. Tapos aso, nag-alulong. Tapos may pakpak po na malakas ang gaspas, pwede po yun. Pero meron pong elemento na kaya nila paglaruan nila yung aso. Marami na po ako nakitang ganyan.
Dahil sa sinabi niyo ng Panginoong Diyos, gusto ko po makatulong sa kapwa-tao na may karamdaman na sakit dahil marami nang natulong sa akin ang Panginoong Diyos. Kahit konti lang makatulong ako sa Panginoong Diyos para makasuklian ko ang tulong na sa akin. Wala ang problema yan, ganatan kung gusto mo matuto maggamot. Basta ipagpatuloy mo lang, maging totoo ka lang. Ulitin ko, ang gusto nyo matuto maggamot, huwag kayo maggamot na nakasando. Kailangan po nakadamit lang, kahit anong po, kahit butas-butas pa yan. Huwag lang po nakasando. Ganon din po yung pasyente na gagamutin nyo. Huwag lang po sila yung nakasando. At galangin nyo ang Diyos. Dahil para basbasan ka ng Panginoon Kristo. Nasa akin na yung sinabi niya sa akin, ha. Kung gusto nyo matuto, ganon din sasabihin ko sa inyo. Minsan hindi nyo pa ako nakita ang nakasando na gamot. At hindi po ako babasbasan ng aking ama na sinabi niya sa akin. Yung bisyo, hindi. Basta't lagi lang po tayo magtiwala sa Diyos. Nag-live lang ng kahit saglit lang, 27 minutes na po tayo. Kahit isang oras lang po tayo mag-live at kwentuhan. Apo. Yun lang. Masasabi ko lang at nagpapasalamat ako sa inyo. Basta't gusto niyo lang manood ng Healing Water, punta lang po kayo sa Tatak Albularyo. Sa mga nanood po rito na sampo, huwag niyo po kalimutan mag-like. Mag-like. At yan din po sa Facebook page. Meron po tayong Healing Water doon. Sa tuwing Sabado po, nag-Healing Water ako doon. 6:45 hanggang 7. Nag-healing na po ako dyan pagkatapos ko po magdasal. Yan ay biyaya ng Diyos para sa mga taong nangangailangan ng tulong sa sakit spiritual o namang uri ng bagay. May kasama po panalangin yun. Share nyo na lang po ng share yun para po tuwing Sabado. Gifted ng Panginoon Kristo yun sa mga taong naniniwala sa spiritual o anumang karamdaman na hindi kayang ipaliwanag ng siyensya. Malay nyo, may sakit pa ho kayo nakakaiba. Gumaling po kayo doon. Wala pong imposible sa Panginoon Kristo. Tandaan nyo ang tubig nyo na hindi ko po pinag-aralan ng dasal. Alam nyo yan, dahil kayo ay nanonood sa akin. Hindi po ako nakapag-aral. Ako po malabo maging manggagamot kasi kapag nagdarasal ako tumatao mga balahibo ko minsan na iisip ko na sobrang sama po siguro kasi nagdidig talaga ng panalangin ko kapag ako'y mag-isa. Hindi po yun yung best. Hindi po totoo yun. Kung kayo ay tumataas ang balahibo nyo, ibig sabihin hindi pinahintulutan ng kalaban mo na ikaw ay tumawag sa Diyos. Huwag nyo pong paniwalaan yun. San Benito Guerrero, mega shoutout po. Huwag nyo pong intindihin yun. Alam nyo po bang bago ako naggamot, ganyan din po. Araw-araw ako tumataas ang balahibo ko, pakaramdam ko nga may tao sa likuran ko eh. Hindi pinagalitan pa ako ni Tandang Ermita nyo. Diba tumatawag ka sa Panginoon natin? Diba nananalangin ka? Ba't tingin ka ng tingin doon sa likuran mo? Wala ka bang tiwala sa yung Panginoon, na Panginoon natin? Doon ko na unawaan. Guardian angel natin yun. Umaalis siya dyan sa kanang balikat natin at pumunta doon siya sa likod para gabayan tayo. Hindi nyo pa kaya gamitin ang kanyang kakayahan. Huwag kayong maniwala doon. Sabi-sabi nyo yung best. Hindi po totoo yun. Kung gusto mo matuto, ganyan din ako, akala ko dati. Yung subukan mong time frame na nanalangin sa Diyos at tataas ang balahibo mo na parang may humahawak sa iyo at umiinit ng puso mo. Huwag mo paniwala yung mga sinasabi mo. Kung gusto mo lang, pagpatuloy mo lang panalangin hanggang maramdaman mo ng umiinit ang buong spiritual mo. Gano'n lang. Huwag kayong maniwala doon. Ako na nagsasabi sa inyo. Tama po. Andy. Tama ka, Candy. Minsan parang may makatingin sa atin. Sila po pala yung mga angel pala yun. Oo. Sinabihan na ako ni Tandang Ramitan yun. Hindi masamang espiritu yun. Mga guardian angel mo yun. Siyempre hindi ka pasanay sa kanilang kapangyarihan. Kaya nakakaramdam ka na hindi mo maintindihan o ano ba, natatakot ka ba ganun. Hindi yan totoo.
tumatawag ka sa Diyos bakit ka nakakaramdam ng takot? Sige, subukan mo nga pumasok sa tahanan ng Diyos, kaya naman Leon, diba umaawit ka minsan at nakakaramdam ka ng lungkot at galak sa iyong puso. Ganun din po yung paniwalaan nyo ako. Kung gusto mong manood yung best, pumunta ka doon sa tatak albularyo ko, uminom ka ng tubig doon at manalangin ka. I-play mo lang yun, kanina lang yun, August 7, 2021, 7 AM. Nandun yung panalangin, manalangin ka, isuko mo yung sarili mo, itaas mo lang yung tubig at yumpo ka. Andun naman yung sinabi ko naman lahat yun. Inumin mo yun, tapos ipaligo mo, hayaan mo ang tubig na yun ay magkaroon ng bisa at pagbabasbas ng Panginoon Jesus sa'yo para lumakas ang physical at spiritual mo. Doon ka na mawala ng takot. Paki-subscribe mo na rin, paki-follow mo na rin yung Facebook page natin na Tatak Albularyo. At saka paki-share mo na lang. Binigyan na tayo ng pagkakataon ng Diyos Ako nga araw-araw ako nagagamot dito. Araw-araw may pasyente. Bago pinahintulutan ng Diyos na mag-healing water ako, hinawakan pa ako ng maliwanag sa ulo ko Tapos parang yung buko kulot na nga. Parang naggaganunan, parang may kuryente. Yung paa ko parang lumamig na hindi ko maintindihan. Yung Biyernes yun. Tapos kanina, nawala yung lagnat ko. May dumating sa akin pasyente. Nakapataw ng gamot yun. Bigla na lang siya nawala. At uminit at naligo ko sa sarili kong pawis. Ganyan lang yan. Kung kayo mawala ng pag-asa, San Benito Guerrero, mega shoutout to. Magandang gabi din sa'yo. Huwag nyo lang po kalimutan mag-like at ganun din Facebook page kung gusto nyo pong matuto. Katulad yan, inumin nyo lang yan. Kada Sabado, mag-healing water tayo doon. Kaya ng Diyos yun. Para sa iba, makatulong tayo sa kapwa nyo. Kayo nagpapagamot, naggagamot, pwede nyo pong inumin yun para lumakas ang spiritual nyo. Ulitin ko sa inyo, hindi ko yung pinag-aralan. Hindi ko yung kinuha sa YouTube dahil hindi naman ako nagkapag-aral. At hindi ko yung basta dinampot lang. Yun ay binigay ng aking ama sa panaginip at pinasok niya sa utak ko. At kusang nagsusulat yung kamay ko na hindi ko mapigilan. Parang may nagdidikta sa kamay ko. Salita ng Diyos yun. At maririnig nyo naman ako doon. Kaya sinabi sa inyo, mabait ang Panginoon Kristo. At marami pa. Kay Eugene Hilliard, pa-shoutout po. FB10. Pasuyo bro. Kay Eugene Hilliard, pa-shoutout po. FB10. Pasuyo bro. Mga pa-shoutout daw sa Eugene Hilliard. Pa-shoutout daw po. FB page po niya yan. Pasuyo bro. San Benito Guerrero. Yan po yun. Marami pang bagay na hindi ko naman sinasabi magaling ako. Malalaman nyo. Minsan may taong nagaan yung duwende. Minsan may taong nagaan yung mga engkanto. Paano nyo mararamdaman yun at makikita? Kusang lilinaw ang mga mata nyo. Kusang kakaiba. Pag nakita nyo na ang totoong sarili sa mga salamin, minsan titigan mo yung salamin kung sino ang nasa loob ng katawan. Titigan mo lang yung mga mata. Yan, para ka lang nagsasalamin na nakakonsentrate na ganyan. Tapos minsan silipin mo at tanghaling tapat basta't umaga, titigan mo yung araw kung may kikinang. Hindi yung araw kasi mga silaw yun, basta yung ulap o ano man, wala pang ulap. Pag may nakita ka doon bituin na kumikinang sa tanghaling tapat, malapit na pakinggan ng Diyos ang iyong panalangin at nakikinig siya sa iyo. Totoo yun. Pag nakita mo ang bituin sa langit, 1:00, 12:00, 8:00, kahit anong oras, basta't maliwanag, makikita mong kumikinang yun sa tanghaling tapat, parang gabi. At kulay bughaw yun. At makinang na parang silver na style, basta makintab lang siya. Yan. Dahil yan ay pinagkakalob ng Diyos. Kaya nga sinasabi ko sa inyo kung gusto nyo pumunta doon sa healing water, sinabi ko doon ng huli, bawal po doon, nakasando, napapaspasan ka ng Diyos.
Yun lang po at maraming salamat sa inyo sa lahat ng susuporta at nanonood. Malapit na tayo sa 4,000. Maraming salamat po sa mga mabuhay din po tayo lahat ng mga manggagamot sa buong mundo. At mega shoutout din po sa lahat at sa inyong lahat. Pagpalain nawa tayo ng Panginoong Kristo sa ngalan ng Poong Jesus Nazareno. Amen. At maraming salamat po at nakipagkwentuhan lang ako sa inyo at pasensya na kayo sa konting at huwag nyo lang po kalimutan mag-like at mag-subscribe. Yun lang po. Maraming salamat at mapadaan ka rito at huwag mo rin pong kalimutan. At doon sa Facebook page ko, huwag nyo pong kalimutan at doon pwede kayo doon gumaling sa inyong anumang karamdaman sakit. At maraming salamat po at God bless sa inyong lahat at pagpalain nawa tayo ng Panginoong Kristo sa pangalan ni Jesus siya nawa. Amen. Maraming salamat po. Thank you ha. Ingat po kayong lahat at sa buong pamilya nyo.